Pwede isang niramin sa mga market ko kanangan. Person. Sa kakakayo ko pa na yung ko buhat. Siyang tanyara. Pero ito raro ni alam. Kain sa pinanran. And ko na pawan. Sa tangga kong. May karos. So inyong katiyang maray no ko ay person. Ang sabi na datungan. Resident. So ang kaway. Parang kakaway. Sa pulmungikan, yay mauliakan memotso nan minut. Kung katanya kit o kemarin kit, kawit kit ni megos. Kunyakan sa panang at memotso kan kasi ka pumui nan rain ranakan semua. At tuan katong natupong kunyakan kit pero kit sang kabisa dito ni tuan tanah sansanong sang tahu. Pergi pergi sedikit apa dia cuma kan. Kenene. Lengkap yang person kelai nan buka kesampat. Iwan juga may partiyo pergi maran pot sam pot now pot ni sarawi.